Have a nice day. Welcome to my LS. Mari Johanna Babita, thank you so much sa patamsak. Maraming salamat sa padaan, sa pagbisita sa aking live streaming. First kiss, first tamsak, marahil. Salamat, Amore, sa tamsak. Thank you so much. Hindi pa nagpi-play yung aking isang supporter. Ayan. Salamat sa pa-BG. Beautiful life. Bakit hindi nagpi-play? Okay. It's me, Ronel. Salamat. Damtamsak, malapit ka na mag 900. Sana. Sana hindi sila mawala. Yay, sana nga, sana. Mas ayaw ko na masaktan muli. Ulit-ulit, you know. Nakadalawang beses ako mag-grade 9 tapos umaalis sila, nalalagas, nilalaglag ni lolo. Baka ayaw pa nila akong paanuhin pag-graduate din. Sabi ni lolo siguro, "You need to work hard pa. Kailangan i-push mo pa. Kailangan magtrabaho pa ng bongga." Kaya ayun, puyat-puyat si Inday para sa goal. And salamat sa patamsak, sa padaan, sa patambay. Salamat po. Ayan. Ibag pa more. Ibag is live. Beautiful eyes. Mateo Ferrari Vlog. Ay, thank you so much po.
Amore, Mateo Ferrari Vlog, thank you so much sa patamsak. Salamat, salamat sa pagbisita sa aking tahanan. Ayan, nagkakalat na yung aking pimples. Sorry. Salamat po. Thank you po sa patamsak niyo guys. Maraming salamat. Salamat po sa pa-BG niyo diyan. Thank you po. Thank you so much for the thumbs up. Need to work hard pa. I-push pa ng madami. Ang dami pa puwedeng i-ano, trabahuin. Malayo-layo pa 'to. Malayo-layo pa ang aking kape guys. Kape. Coffee lover. Salamat po sa pa-BG guys. Thank you so much. Nagutom. Bakit hindi mag-open 'tong isa? Ayan, nag-drop the link si It's Meronel. Sana mabisita ka nila, Amore Johanna and the Sir Mateo Ferrari Vlog. Amore Johanna is already monetized. Monetized na siya and sana lablabin mo siya, It's Meronel and Johanna, Amore Johanna and Mateo Ferrari Vlog. And napaka-supportive talaga naman. Stay connected. Amore. Yan. Siguro marahil ay busy sila at unahan mo na si Madam, si Amore Johanna at Ronel. Siguradong babalikan ka ni Amore Johanna. And siya ay napaka-legit. So legit. And also good friend. Supportive. Ayan. Thank you, Amore. Dahil hindi ka pa rin ayan, naalala mo pa rin ako kahit na naka-level up ka na. Thank you so much. At hindi ko ma-open ang aking yung isang hindi ko siya ma-open. Anong nangyari? Salamat sa pa-BG guys, and thank you so much sa patamsak. And hindi ko makita ang aking live kasi nga anyway. Mateo Ferrari, Amore, ito po bahay ni Amore ni Amore. Ayan, nag-drop the link din po si Amore Mateo Ferrari Vlog and sana puntahan niyo po, It's Meronel. Ayan, It's Meronel. Mapuntahan mo siya.
ang na-drop the link ni Amore Mateo Ferrari vlog. It's Meronel also ay napaka naman si It's Meronel. Siguro malayo-layo din ang mararating nito and so so good friend also. It's Meronel, hello po. Ayan from Amateur Ferrari vlog. Ah, hello daw po to It's Meronel. Ayan, It's Meronel. Lablabin mo po yung mga amore natin. Sila po ay supportive din. Kagaya mo, of course. And legit. Napaka-legit friend and legit YouTubers din. Kagaya natin. Legit. Ayan. Thank you so much for my 2 million, 4 million viewers. Going to 2 million. And salamat sa pag-BG. Hindi ma-open ang aking nangangalay na aketch. Ay. Bakit kaya? Bakit hindi ka ma-play? Ma-open? And thank you so much for my 3 million viewers. Ayan. It's Maronel done to you. Ayan, it's Maronel done to you from a Ferrari vlog, Mateo Ferrari vlog. And sana balikan niyo po sila and it's Maronel. And I'm proud to introduce the Amori and sila ay napaka legit and supportive and so good. Ayan. Always talaga. And sana it's Mernel. It's Mernel. It's Mernel. Nag-play na ako sa'yo, Mature Vlog. Maya ko lang idikit para di malagas. Ayan. From It's Mironel. And sana It's Mironel, dikitan mo rin po si Amori Johanna. Ayan. Amori Johanna is already monetized and napaka legit friend po niya and very supportive. The Amori team. Ayan. Ayan ang mga Amores. And talaga naman, so far but so good. Hello from hello there sa inyo sa Italy and sana stay safe and God bless mga Amores. From Bicol, Padaba. Padaba na Magayon. Magayon-gayon ko 'no. Ayan. Salamat for my 4 million viewers. Thank you so much for stay tuned sa pagbisita. Salamat. Beautiful life. Mm.
Hmm. Makikain po host. Sige po host. Sure. Tahada. Ayan, masarap talaga isawsaw sa kape tahada, matigas na tinapay. Ayan Amore Ferrari Vlog, kain po tayo. Hindi nagaya, eh, 'no? Kape at tinapay with coffee, perfect perfect combination, perfect match. Siguro Ayan. Amore, thank you so much. Amore Joanna, thank you so much. Ayan, salamat po sa pa-BG niyo diyan, mga Amores. Thank you so much. Ayan, it's Meronel and for sure, na madikitan mo si Amore Joanna Bobita and she's not only beautiful but also beautiful with a heart. Dan Johanna Bibita. Ayan, thank you so much. It's Mironel and of course na mahagbak ka ni Amore Joanna. So, ayan. Salamat sa pagdikit. sa pagdikit. Thank you so much guys sa mga Amores, the Amores team. Thank you so much. Salamat sa pabili guys and thank you so much. Thank you. Ayan, nakape ako kasi pampagising. Hmm, para live. Ayan.
So beautiful life. Um, Mamaya babalikan ka ni Amore at Smironel. Thank you. Salamat from Mateo Ferrari Vlog and at Smironel. For sure, kailangan lang din talaga na painitin muna kasi mahigpit ngayon si Lolo para sigurado mga 5 minutes and 10 minutes maybe. Ayan. So beautiful life. The taste of the kisses you left.
The taste of the kisses your lips on my lips, and that's stealing my heart in the nights of love. I'm so in love with you. The taste of the kisses your lips on my lips, and that's stealing my heart in the nights of love. I won't forget. I'm so in love with you. I'm so in love with you. And the face of the kisses your lips on my lips. Salamat sa pagbiji diyan sa viewers. Thank you so much. Salamat, salamat. The kisses your lips, my lips. Nakakaantok. I want to get you. I'm so in love with you. The taste of the kisses your lips. Still heart in the midst of love. Pagtingin ka sa akin, hindi naman ako sa'yo. Di ba pag hindi ka pa, di ka nakikita? Baka kasi bawal ka sa iba. Kahit gaano pa ipilit, di pa rin may pagkaloob. Pinalalim ang nasam nating dalawa. Sana ay tayo na lang.
Maghihintay pa rin ako sa'yo, aking mahal. Tumingin ka lang ay di kita nararamdaman. Hindi nagbabago ang damdamin ko, dahil lagi na pangako ko sa'yo. Hintay ka lang, sandali lang, naisip. Tell me why you're looking these days. Tell me why you stay. I get daddy.
Hmm.
Thank you so much. Sis Lori, thank you so much sa patamsak. And to Raymond Leasa, thanks for visiting my LS. Salamat sa pagbisita. Salamat, salamat po sa patamsak. Thank you guys. Salamat sa pabiji. Ay, dito lang ako. Salamat sis. Ayan, ang dami ng ano, pimples. Pimples life. Salamat sa pabisita, sa patamsak. Thank you so much. Nag-iisang ikaw diyan. Ayan. Salamat sa pabiji sis. Thank you so much. You're my 1,000,000. Nag-iisa pero ano, appreciated. Thank you sis. Yan ay. Nahiya tuloy ako sa'yo. Yan. Yan. Nahiya ako sa'yo. Thank you sis sa pabiji mo diyan. You're my 1,000,000 viewers. Viewer. Miss kita, kaya't sumit sa paligid mo. Ikaw sa puso't isip ko.
Salamat sa pa-video sis Lori. Thank you so much. Salamat. One million viewers. Thank you sis Lori. You're my 1 million viewer. Yes, it's you. Ikaw pa rin ang ibig ko, ibig ko. Thank you so much, sis. You're welcome. Thank you so much, sis Lori. Blessing. Ayan, hindi pa naggagana yung kanina ko pa 'to kinukuti-kuti. Ikaw pa rin ang baby ko, baby ko. Thank you so much. Thank you so much, sis Lori. You're so good. Salamat sa pa-BG. Nantok eh, 'no? Nagkakape na kasi inaantok na, eh. Ulit-ulitin ang pagbasa kasi wala ka ng
Wala ka ng mabasa diyan, kanta ka na. Ayun, eh, nakakaya yung boses ko. Nakakaya yung boses ko kapag kumanta ako baka mamaya umalis ka na. Umalis bigla tsaka umulan bigla. Ang ganda pa naman sana ng panahon baka umulan. Masaya na ako na nandito ka, Sis Lori. Amin ko na namimiss kita. And thank you so much for my 1 million viewers, Lori Vlogs. Salamat, salamat. Kanta ko Bahay Kubo. Ay. Salamat sa pag-ibig mo. Lang. Eh, hindi ko pa naririnig boses mo. Off kasi ako kahapon at ngayon kaya makasuporta ako pero 'pag may work, replay lang ako. Thank you so much, Sis Lori, sa suporta. Salamat, salamat. Ayan, Sis Lori nag-iisang singers, composer, magaling, magaling na YouTuber, live streamer, Sis Lori Vlogs. Alanganin kasi yung LS ko, eh, laging alanganin. Hayaan mo na alanganin naman talaga yung desisyon ko sa buhay, ay, charot. Angas na ako, may landingan na ako, tanda na. Salamat sa'yo sis sa pa-tuning in. Busy yung mga tao ngayon, kaya ano, okey.
I want you to stay, never go away from me. I'll stay forever, but now that you're gone. Napapakanta na lang ako. Boring. I'll never send you again. I want you to stay, never go away from me. Stay forever, but now that you're gone. Baka umulan, natatakot ako sa panahon. Nalindol lagi dito sa'min sa Bicol. Parang nung kahapon ata yun naglindol ay kanina yata naglindol or kahapon. Kahapon yata yun, Bicol naglindol. Malakas din. I'll never send you again. I want you to stay, never go away from me. Stay forever in the moment that you're gone. I want to say, right in the sand, you have everything. I want you to stay, never go away.
Ah, ay antok. Oh, ito ayan. Nandito pa din, live pa rin. Ay naku, thanks sis Lori, you are my 1,000,000 viewer. Oh, 'di ba? Because much appreciated your presence. Thank you so much. Advance greetings. Ay, ang sakit sa mata, nakatutok. Pipilitin ng lahat dahil
Salamat. Oo nga, eh, kailangan din ng support sa ano, kailangan you're welcome. Kailangan mo mag-support sa mga LS ng iba para may ibang tatambay talagang ganyan ang YT 'pag hindi ka supporters, hindi ka tatambayan nila. Ayan, ah, supporters ako, madami akong sinusuportahan. Kaso kailangan talaga ng sariling sikap din. Okey lang, ano ano lang, okey lang work mode kasi ngayon, so okey lang, naiintindihan ko naman sila. So ayun, so almost na tinatambayan ko dati is monetized na. Kasi 'di ba yung old account ko is last year pa, ay ano yata yun, yung old account ko. Tas bagong account ko lang 'to ngayon kaya yung mga natambayan ko dati sa kabilang account ko pa. So, okey lang ano lang, kung nakatulong din ako sa iba. So, ngayon lang kasi ako active ulit kasi may magandang connection na. So, yun. And, yun nakikilala natin ko talaga kung sino yung mga supporters. So, need lang talaga ng ano, ng makilala natin kung sino yung dapat yung suportahan, na worth it talaga na suportahan. So, yun. Sa hard times, makikita mo yung sino yung ano, nakaalalay sa'yo. Salamat Sisi sa patambay and you are my 2 million now. Thank you so much. Parang a new beginning talaga ako ngayon. Kasi yung mga ano ko dati, yung mga tinatambayan ko dati is monetize na sila. So ayun, kayo pala, kayo. Madami kasi kayo, eh, ang daming ano, halos lahat monetize na. So ilan-ilan na lang yung natitira. So ayun, kasi nung nag-start lang ako ng itong ano ko ngayon is nung ano lang June, ngayong June lang. So ngayon lang ulit ako nag-active kasi yung connection, may problema dito sa ano yung connection. So ayun, may magandang connection na ako, medyo maganda-ganda na. So active everyday na, so maka-support na sa ibang ano, paangat din. Yung
Tama ka diyan Sis Lori, yun, totoo yan, yung pagsuporta lang iniiwan ko. Nahanap a Naghanap uli ako hanggang sa nahanap ko yung mga supporters ko ngayon kahit monetize na dapat susuportahan ka din. Ayan, tama, tama. Kasi ano, eh, part ka rin nila ng pag-angat kumbaga, ayan. So, ayun kailangan din natin, makilala kung sino talaga dapat yung suportahan and i-keep ano, ingatan ingatan yung mga gano'ng tao like you. Salamat, yun na, hard times talaga makikilala mo yung taong nandiyan para sa'yo in hard times. So, yun. Thank you so much, Sis Lori. Unexpected talaga. You're still here. Kalain. Thank you so much. Yeah. Kalain mo yun. Ikaw yung ano, yung ano, kakaiba. Kakaiba. Kakaibang ano, worth it na suportahan. Keep in my heart. Thank you so much, Sis Lori. Ayan. Kailangan ko lang talagang i-reach yung 3 hours everyday. My goal ano, 3 hours everyday. So, next time at mag-silent LS para makapagpahinga kahit isang araw. Ayan. Silent. Para lang sa goal. If na-reach ko na yung goal, so ano na rin ako, stretching. Need lang talaga ng work hard kahit walang manood, fight lang. Fight lang kahit isa, worth it naman yung katulad mo lang kahit kahit ikaw lang, yung worth it naman yun sa'kin. So much talaga. Hanggang sa huli. Salamat sa patambay. Amazing na ano, this live, yung ano 'to, makasaysayang LS ko with you. Thank you so much. Almost 2 hours ka nag-stay, magti-3 hours na. So ayan, salamat sobra, sobra, sobra. Nagko-connect ako kaso hindi ko makita yung ano dito. Kanina pa ako nag-aano, kahit suportahan ko na lang yung sarili ko, wala. Ang hirap mag-ano dito, magpagamay. Naloka na ako. Kanina pa ako pindot ng pindot, eh. Hindi ako maka-connect sa ano, naloka ako. Hindi rin nakisama yung laptop, eh. Sabi siguro, ano, sabi parang may gustong ipahiwatig. It's you, Sis Lottie. You're so amazing. Dapat may na magtambay kung silent. You're welcome, no problem. Tambayan ko yung sarili ko. So, support. Okay lang kung sino yung magtambay, it's okay lang. And siguro kailangan ko mag-support din sa ibang nag-e-LS and yun.
Minsan kasi yung mga naibibigay natin hindi tayo nasasuklian, so piling-pili yung nag-aano sa'tin, subok na. Kamit. Oh my God. Yay. Dahil minahal mo ako, lahat ay gagawin para sa'yo. Kung linggo man, pipigilin namin na minahal mo ako. Dahil ingatan ng pag-ibig mo.
Nawala. Sorry, sorry. Nawala. Ayan, nawala, eh, 'no. Kailangan piliin mo din yung magsu-support sa'yo. Oo, 'pag may ninja ka tatambayan mo. Ayan, opo, nakagano'n ako, nakatambay ako, eh, ginagamit ko yung ninja ko kasi busy yung main. Minsan pinapahinga yung main after lalo na kapag after LS. So, nakatambay yung ano ko, nag-BG lang talaga ako. Kanina BG lang yung ginawa ko tapos kasi busy na, 'yan, may ginagawa. Kasi kailangan din magtrabaho sa bahay, kaya naka-BG lang. Salamat for my you're my 2 million viewers for Sis Lauren. Thank you so much. Yes, so much. Sobra, sobra, sobra. Salamat sa pag-stay. Oh my God, matatapos na rin ako. Ilang minutes na lang, sa more than 30 minutes. Sige lang sis, thank you so much sa pa-video mo. Sige lang, okey lang po. Thank you so much. God bless sa'yo sis.